may organ ng kuan mystery box. Mr. Plastic, ini box good. So ato ni abrihan. Tan-aw na to kung unsay sulod ani. Kaya wala pud ako kabalo kung unsay sulod. Hello camera. So guys, ito yung ito yung Mr. Plastic from GNT. Sana all GNT may sponsorship. Matanggap po kami ng sponsorship ta GNT. Salamat nga pala sa nagpapadala. Uy, salamat tayo sa nagpapadala. Uy. Salamat po sa GNT. Salamat GNT sa talagang walang taos-pusong pagbibigay sa yan ng nakararami. Ayan guys. Inarti-arti abri-abri. Alright. Oh, come on. Amazing. No, ay sira yung box. Oh, Tulog ko. Wala aesthetic. Tulog ko. Nice. Made in China. oh, Tripod with light. yes, with light. Study first Ay, before you break. walang ilaw. Lagi na ilaw, rechargeable na. Diyan, ikaw. Amoy China siya. Negative yun ba? So many guys, ang yang napalit nga tripod. So, dili pa musika kada out ang battery. Sa to sa i-charge guys para makita nato kung Kumana ma legit mag-transact na ma'am. gini nga.